Manalangin tayo. Ama naming makapangyarihan, nagpakita bilang taong katulad namin ang iyong anak. Sa pamamagitan niyang naging aming kawangis, kami naway maging kanyang kaparis, kasama mo at ng Espiritu Santo, magpa sa walang hanggan. Amen. Pagbasa mula sa aklat ni Propeta Isaías. Sinabi ng Panginoon, ito ang lingkod ko na aking itataas, na aking pinili at kinalulugdan. Ibubuhos ko sa kanya ang aking espiritu, at sa mga bansa ay siya magpapairal ng katarungan. Mahinahon at banayad kung siya'y magsalita, ni hindi magtataas ng kanyang tinig. Ang marupok na tamboy hindi babaliin. Ilaw na andap-andap, di niya papatayin. At ang katarungan, ang paiiralin. Di siya mawawalan ng pag-asa, ni masisiraan ng loob. Paghaharian niya ang katarungan sa daigdig. Ang mga bansa sa malayo ay buong pananabik na maghihintay sa kanyang mga turo. Akong Panginoon, tumawag sa iyo, binigyan kita ng kapangyarihan upang pairalin ang katarungan sa daigdig. Sa pamamagitan mo, ay gagawa ko na pakikipagtipan sa lahat ng tao at magdadala ng liwanag sa lahat ng bansa. Ikaw ang magpapadilat sa mga bulag at magpapalaya sa mga bilanggo ng kadiliman. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Salmong tugunan, ang tugon po natin, basbas ng kapayapaay sa bayan ng poong mahal. Basbas ng kapayapaay sa bayan ng poong mahal. Purihin ang Panginoon, ninyong banal na nilalang, pagkat siya ay dakila't marangal ang kanyang ngalan. Ang poon ay dakilain, purihin ang Diyos na banal. Yumuko ang bawat isa kapag siya ay dumatal. Basbas ng kapayapaay sa bayan ng poong mahal. Sa gitna ng karagatan, tinig niya'y naririnig. Sa laot ng karagatay, hindi ito nalilingid. Pag nangusap na ang poon, tinig niya'y ubod lakas. Ngunit tinig kamahalan kapag siya'y nangungusap. Basbas ng kapayapaay sa bayan ng poong mahal. Ang tinig ng dakilang Diyos, parang kulog na malakas. Kaya't mga nasa templo'y sumisigaw, nagagalak. Panginooy papurihan, ganito ang binibigkas. Siya rin ang naghahari sa dagat na kalaliman. Numuno siya roon bilang hari, walang hanggan. Basbas ng kapayapaay sa bayan ng poong mahal. Pagbasa mula sa Gawa ng mga Apostol. Noong mga araw na yon, nagsalita si Pedro, "Ngayon ko lubusang natanto na walang itinatangi ang Diyos. Nalulugod siya sa sinumang may takot sa Kanya at gumagawa ng matuwid. Kahit sang bansa, ibinigay ng Diyos ang Kanyang salita sa mga Israelita. Sa kanila niya ipinahayag ang mabuting balita tungkol sa pagkakapagsundo sa pamamagitan ni Hesukristo. Ngunit siya'y Panginoon ng lahat. Alam ninyo ang nangyari sa buong Judea na nagsimula sa Galilea nang nangaral si Juan tungkol sa binyag. Ang sinasabi ko'y tungkol kay Jesus na taga Nazareth. Ipinagkaloob sa kanya ng Diyos ang Espiritu Santo at ang kapangyarihan bilang katunayan na siya'y mga hinirang.
sapagkat sumasa kanya ang Diyos. Saan man siya pumaroon, ay gumagawa siya ng kabutihan at nagpapagaling sa lahat ng pinahihirapan ng dyablo. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Tayo pong lahat, nagsalita ang Diyos Ama, ang anak kong sinisinta ay narito, dinggin niyo siya. Sumainyo ang Panginoon. At sumayo rin. Bagbasa mula sa Ebanghelyo ayon kay San Mateo. Papuri sa iyo, Panginoon. Noong panahong iyon, si Jesus ay dumating sa Jordan mula sa Galilea at lumapit kay Juan upang pabinyag. Sinansala siya ni Juan at naang wika, "Ako po ang dapat binyagan ninyo at kayo pa ang lumalapit sa akin." Ngunit tinugon siya ni Jesus, "Hayaan mo itong mangyari ngayon, sapagkat ito ang nararapat nating gawin upang matupad ang kalooban ng Diyos." At pumayag si Juan. Nang mabinyagan si Jesus, umahon siya sa tubig. Nabuksan ang langit at nakita niya ang Espiritu ng Diyos. Bumababa sa kanya gaya ng isang kalapati. At isang tinig mula sa langit ang nagsabi, "Ito ang minamahal kong anak na lubos kong kinalulugdan." Mga kapatid, ang mabuting balita ng ating Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Hesukristo. Magandang hapon po sa inyong lahat. Sino ba ang dapat binibinyagan? Sino ba ang dapat binibinyagan? Ewan ko lamang po kung narinig na ninyo itong isang kwento tungkol sa isang matandang babaeng napakayaman pero katoliko siya. Minsan daw pagkatapos ng pagdiriwang ng misa sa kanilang parokya, ang mayamang babaeng ito ay lumapit sa kanyang kura paroko, sa kanyang parish priest at nagtanong siya. Wika ng matandang babaeng mayaman sa kura paroko niya, Father, sabi niya, "Maaari po ba ninyong binyagan itong alaga kong aso?" Sabi niya. "Father, maaari po ba ninyong binyagan itong alaga kong aso?" Wika niya. Laking gulat ng kanyang parish priest sa sinabi niya. Kaya't sinabi ng kanyang kura paroko sa kanya, "O ginang, ang binyag ay ibinibigay sa mga tao at hindi sa mga hayop. Hindi maaaring binyagan ang alaga mong hayop." Sabi ng pare sa matandang mayamang babaeng ito. At sumagot yung matanda. Sabi niya, "Ganun po ba, Father? Sayang naman po. Akala ko po, pwedeng binyagan itong alaga kong aso. Magdo-donate pa naman po sana ako ng 1,000,000 piso sa simbahan. Di bali na lang po, Father. Salamat na lang po."
Sa simbahan na lang po ng mga aglipay ko pabibinyagan itong alaga ko, wika niya. Alam nyo, pagtalikod ng matanda, hinabol siya ng pare. Sabi nung pare, "O ginang, balik ka dito, balik ka dito." Ikaw naman, hindi kita mabiro. Bakit hindi mo sinabi sa aking Katoliko palang aso mo? Akala ko protestante siya. Akala ko iglesia siya. Dito ka na. Bibinyagan ko na siya. Wika ng kanyang kura paroko. Today we celebrate the feast of the Lord's baptism. Ano ba ang kahulugan ng binyag para sa ating mga Kristiyano? Ano ba ang kahulugan ng binyag o sakramento ng binyag para sa ating mga Katoliko? Ang pagdiriwang natin ngayon ay tinatawag din po nating ikalawang Epifanya. Ikalawang Epifanya. Bakit? Dahil dito muling ipinapakilala sa atin ni Jesus, ang Diyos, ang tungkol sa kanyang sarili, ang tungkol sa pagkatao niya. Noong nakaraang linggo po, kung natatandaan ninyo, last Sunday we celebrated the first Epiphany, the solemnity of the Lord's Epiphany. Unang Epifanya. Nalaman natin noong nakaraang linggo na si Jesus ang ilaw at liwanag ng sanlibutan na ating manunubos. Pero ngayong linggong ito, sa ikalawang Epifanya, ipinapakilala naman sa atin ngayon ng Diyos, ipinapakilala naman ngayon sa atin Jesus na siya ang bugtong na anak ng Diyos na lubos niyang kinalulugdan. What is the significance of Jesus' baptism? Ano ang halaga nitong binyag ni Jesus sa ating mga Katoliko? Una, si Jesus bilang anak ng Diyos, si Jesus bilang anak ng Diyos na walang bahid kasalanan ay nakipamuhay, nakiisa sa ating mga makasalanan sa pamamagitan po ng pagtanggap niya ng binyag kay Juan. Pangalawa, sa pamamagitan po ng binyag ni Jesus, sa pamamagitan ng kanyang binyag, inumpisahan na niya ngayon ang misyon niya. Ano bang misyon niya? Ang ipangaral niya ang paghahari ng kanyang Ama. Ang ipangaral niya ang paghahari ng Diyos. At sa sakramento po ng binyag, ipinapakilala sa atin ng Diyos na siya ang bugtong na anak ng Panginoon na lubos niyang kinalulugdan. Ano ang mensahe nito? Anong ipinapaabot nito sa atin? Tulad po ni Jesus, tulad ng Diyos, tayo din po bilang mga anak niya, bilang mga kapatid ni Jesus, pahalagahan din mo rin ang sakramentong tinanggap mo nung ikaw ay nabinyagan. Buhayin mo ang iyong pagiging Kristiyano, buhayin mo ang iyong pagiging Katoliko. Sana po sa lahat ng sandali ng ating buhay, tayo rin po ay maging kalugod-lugod sa harapan ng Diyos. May kasabihan po sa Filipino, sa Tagalog, ang sabi nito, madaling maging tao, ngunit mahirap magpakatao. Madaling maging tao, ngunit mahirap magpakatao. Iyakma po natin ito sa ating pagdiriwang ngayong linggong ito. Madaling maging Katoliko, madaling maging Kristiyano, ngunit mahirap ang mamuhay bilang ganap at totoong Katoliko, bilang ganap at totoong Kristiyano. Bakit madali? Bakit madaling tawagin kang isang Kristiyano, isang Katoliko? Kasi po isang buhos lang ng tubig sa ulo mo sa binyag, tapos na. Yun lang ang kinakailangan. Bubuhusan ka lang ng tubig sa iyong ulo tapos na. Katoliko ka na, Kristiyano ka na, nabinyagan ka na. Pero mahirap ito sapagkat nangangahulugan po ito ng paglimot sa iyong sarili at mamuhay ng tulad ng naging buhay ni Kristo. Ipadama ang pag-ibig, magkaroon ng pagsasakripisyo at pagkalinga sa iba, sa iyong kapwa. Paalala lang po, sana po lahat tayo ay hindi lamang hanggang baptismal certificate ang ating pagiging Kristiyano, ang ating pagiging Katoliko. Sana po ay maging tunay tayong mga anak ng Diyos na lubos niyang kinalulugdan. Alam po ninyo, marami sa ating mga Katoliko
hanggang baptismal certificate lang o hanggang sa papel lang ang kanilang pagiging Katoliko. Pagkatapos nilang mabinyagan, hindi mo na makikita ang kanilang anino sa simbahan. Pagkatapos mabinyagan ng ibang Katoliko, ng ibang Kristiyano, ang gagawin nila, wala na. Hindi mo na sila makikitang papasok man sa simbahan. Ito po malinaw na halimbawa. Napapansin ninyo, tuwing magpapasko, kapag ka malapit ang Pasko, buhay tayong mga Katoliko. Kapag ka papalapit ng papalapit ang Pasko, maraming mga Katoliko palasimba sila. Potang simbang bengi, dakal asisimba kay katamo, ewari. Pero pagkatapos ng okasyon, limot na ang ating misyon bilang mga Katoliko, bilang mga Kristiyano. Kaya nga't kung minsan naiisip ko po ang bisa ng sakramentong ito, ang sakramento ng binyag may problema ba sa sakramento ng binyag? May problema ba sa sakramento ng binyag sa ating mga Katoliko, Kristiyano? Wala. Ang problema ay sa atin tumatanggap nito, sa atin mismo na tumatanggap ng sakramentong ito. Sabi ko nga po sa inyo, madaling maging Kristiyano, Katoliko, ngunit mahirap mamuhay ng isang tunay at ganap na Katoliko. Bakit? Bakit kung minsan walang epekto ang sakramento ng binyag sa atin? Kasi wala lang. Kung minsan, nagiging normal na sa atin na okay lang na hindi magdasal, okay lang na hindi magsimba, okay lang na hindi na pumasok pa sa simbahan. Kumbaga, manhid na tayo sa paggawa ng kasalanan, may kalyo na ang ating mga kalooban, may kalyo na ang ating mga konsyensya. Hindi ko po nilalahat Hindi ko po nilalahat. Alam ninyo, may mga magulang, pagkatapos nilang pabinyag ang kanilang mga anak, wala na. Wala na. Dano iyanad pa. Kingkilob ning pisang banding anak ra. Wala na silang pakialam pa. Magulang na hindi pala dasal, kahit mga anak nila'y magmamana sa kanila. Magulang na hindi pala pasok sa simbahan, pati mga anak nila ay tutulad sa kanila. Ano pong tawag natin sa mga ganyang klaseng Katoliko, sa mga ganyang klaseng Kristiyano? They are nominal Christians. Kristiyano sila hanggang papel lang. Kristiyano sila hanggang baptismal certificate lang. Kristiyano sila hanggang pangalan lang. Kaya't dito po, sa banal na pagdiriwang, ngayong kapistahan po ng binyag ni Jesucristo, balikan natin, sariwain natin ang pinakaunang sakramentong tinanggap natin noong tayo'y mga bata pa lamang, noong tayo'y mga musmus pa lamang. Iiwanan ko lamang po itong katanungan sa ating lahat. Tayo na po ang bahalang sumagot nito. Kayo na ang bahala, tayo na ang bahalang magnilay ng tanong na ito. Tanong ko lang po, sa palagay mo ngayon, ikaw, ako, tayo, bilang isang Katoliko, bilang isang Kristiyano, kalugod-lugod ka pa rin ba sa harapan ng Diyos? Kumusta ang iyong pagiging Katoliko? Kumusta ang iyong pagiging bininyagang Kristiyano? Kung sasabihin mo sa akin, opo, Padre, kalugod-lugod pa rin po ako bilang isang Katoliko, bilang isang Kristiyano. Kung yun ang naiisip at nararamdaman mo, maririnig mo ang boses ng Diyos Ama na nagsasabi sa iyong, "You are my beloved child. With you, I am well pleased." Magsitayo pong lahat. Atin po ngayong ipahayag ang ating buhay pananampalataya. Sumasampalataya ako sa Diyos amang makapangyarihan sa lahat na may gawa ng langit at lupa. Sumasampalataya ako kay Jesucristo, iisang anak ng Diyos, Panginoon nating lahat. Nagkatawang tao siya, lalang ng Espiritu Santo, ipinanganak ni Santa Mariang Birhen, pinagpakasakit ni Poncio Pilato, pinako sa krus, namatay, inilibing, nanaog sa kinaroroonan ng mga yumao, nang may ikatlong araw na buhay na maguli, umakyat sa langit,
naluluklok sa kanan ng Diyos amang makapangyarihan sa lahat. Doon magmumulat paririto at huhukom sa nangabubuhay at nangamatay na tao. Sumasampalataya naman ako sa Diyos Espiritu Santo, sa banal na simbahang katolika, sa kasamahan ng mga banal, sa kapatawaran ng mga kasalanan, sa pagkabuhay na mauli ng mga namatay na tao, at sa buhay na walang hanggan. Amen. Mga kapatid, sa pamamagitan ng tubig ng buhay, binigyan tayong muli ng pag-asang mamuhay bilang mga anak ng Diyos. Buong puso tayong lumapit ngayon sa Ama nating hindi nagkukulang na punan ang ating mga pangangailangan. Sa bawat panalangin ang inyo pong itutugon, Panginoon ng buhay, dinggin mo kami. Ulitin po ninyo. Panginoon ng buhay, dinggin mo kami. Patuloy nawang maging instrumento ng pagkakaisa ang mga pinuno ng ating simbahan sa pamamagitan ng kanilang banal na pamumuhay. Manalangin tayo. Panginoon ng buhay, dinggin mo kami. Matuto nawa ang mga may katungkulan sa lipunan ayon sa mga halimbawa ni Kristo na sumunod sa kalooban ng Diyos ng may pagkukumbaba at paglilingkod ng tapat. Manalangin tayo. Panginoon ng buhay, dinggin mo kami. Mamuhay nawa tayong mga Kristo para sa iba, ayon sa ating binyag, at ipagpatuloy ang paggawa ng kabutihan sa ating kapwa. Manalangin tayo. Panginoon ng buhay, dinggin mo kami. Makapiling nawa ng mga kapatid nating yumao ang Diyos sa buhay na walang hanggan. Manalangin tayo. Panginoon ng buhay, dinggin mo kami. Isama natin sa ating mga panalangin ang mga intensyones. Para sa kaarawan ni Lea Talorin, Aileen Calagyan, para sa natatanging kahilingan ni Leila Abiyog, Evelyn De La Rosa, Paz Suwing, Mary Manat Pineda, Mark Harold Dalay, Baby Liam Samuel Cristales, ng St. Jude Tadeus Parish Pastoral Council, ng St. Jude Village Officers and Homeowners, para sa mabilis na paggaling ni Sonny Bustos, Richard Cabalya, Inez Sunga, Anita Judin, at sa lahat ng kamag-anak at kaibigan nating may sakit. Para sa kaluluwa ni Norma, Maria Virginia, Marcelo, Dolores, Roman, Aquilina Pineda, Ernesto Manag, Jess Morelos, at sa lahat ng kaluluwa sa purgatorio, manalangin tayo. Panginoon ng buhay, dinggin mo kami. Sa ilang sandali ng katahimikan, ating panalangin ang sarili nating kahilingan. Dakilang Ama, ipagkaloob mong kaming manatiling tapat kay Jesus na siyang Panginoon namin. Sa pamamagitan ng aming pagbibinyag sa tubig at Espiritu, ito po'y hinihiling namin alang-alang kay Kristong aming Panginoon. Amen.
Magsitayo po ang lahat. Manalangin kayo mga kapatid upang itong ating sakripisyo ay maging kalugod-lugod sa Diyos amang makapangyarihan. Tanggapin nawa ng Panginoon itong paghain sa iyong mga kamay, sa kapurihan niya at karangalan, sa ating kapakinabangan at sa buong sambayanan niyang banal. Ama naming lumikha, ngayong ipinagdiriwang ang pagpapahayag ng iyong kinalulugdang anak, tanggapin mo ang mga alay upang ito ay maging paghahain ng kanyang mahabaging panghuhugas sa kasalanan namin, sapagkat siya'y kasama mo at ng Espiritu Santo magpa sa walang hanggan. Amen. Sumainyo ang Panginoon, At sumayo rin. itaas sa Diyos ang inyong mga puso at diwa. Itinaasan namin sa Panginoon. Pasalamatan natin ang Panginoong ating Diyos. Marapat na siya ay pasalamatan. Ama naming makapangyarihan, tunay ngang marapat na ikaw ay aming pasalamatan sa pamamagitan ni Hesukristo na aming Panginoon. Ang mga dakilang pahiwatig ng bagong pagsilang ay minarapat mong mahayag sa ilog Jordan. Dahil sa iyong tinig buhat sa kalangitan, ang pakikipisan ng iyong salita sa sangkatauhan ay amin ngayong sinasampalatayanan. Dahil sa Espiritong sa Kanya'y lumukob, nawaring kalapating tagapagtaguyod, tinanghal siyang Mesiyas namit iyong lingkod, para ihatid ang iyong balitang mga abay itatampok. Kaya kaisa ng mga anghel na nagsisiawit ng papuri sa iyo ng walang humpay sa kalangitan, kami nagbubunyi sa iyong kadakilaan. Ama naming banal, ikaw ang bukal ng tanang kabanalan, kaya't sa pamamagitan ng iyong Espiritu, gawin mong banal ang kaloob na ito, upang para sa amin maging katawan at dugo ng aming Panginoong Hesukristo. Bago niya pinagtiis ang kusang loob na maging handog, hinawakan niya ang tinapay, pinasalamatan kanya, pinaghati-hati niya iyon at iniabot sa kanyang mga alagad at sinabi, "Tanggapin ninyong lahat ito at kanin. Ito ang aking katawan na ihahandog para sa inyo." Gayon din naman pagkatapos ng hapunan ay kinuha niyang kalis. Muli kanyang pinasalamatan at iniabot iyon sa kanyang mga alagad at sinabi, "Tanggapin ninyong lahat ito at inumin. Ito ang kalis ng aking dugo. Dugo ng bago at walang hanggang tipan na para sa inyo at para sa lahat ay ibubuhos sa ikapagpapatawad ng mga kasalanan. Gawin ninyo ito bilang pag-alaala sa akin."
Ang misteryo ng ating pananampalataya. Ama, ginagawa namin ngayon ang pag-alala sa pagkamatay at muling pagkabuhay ng iyong anak. Kaya't iniaalay namin sa iyo ang tinapay na nagbibigay buhay at ang kalis na nagkakaloob ng kaligtasan. Kami nagpapasalamat dahil kami iyong minarapat na tumayo sa harap mo para maglingkod sa iyo. Isinasamo namin kaming magsasalo-salo sa katawan at dugo ni Kristo ay mabuklod sa pagkakaisa sa pamamagitan ng Espiritu Santo. Ama, lingapin mo ang iyong simbahang laganap sa buong daigdig. Puspusin mo kami sa pag-ibig, kaisa ni Francisco na aming Papa, si Florentino na aming Obispo, si Pasiano ang aming Obispo Emerito at ng Tanang Kaparian. Alalahanin mo rin ang mga anak mong sina Norma at Ernesto na tinawag mula sa daigdig na ito. Noong sila'y binyagan, sila'y nakaisa ni Kristo sa pagkamatay. Ngayong sila'y pumanaw, naway makaisa sila ni Kristo sa pagkabuhay. Alalahanin mo rin ang mga kapatid naming nahimlay nang may pag-asang sila'y muling mabubuhay. Gayon din naman lahat ng mga pumanaw, kaawaan mo sila't patuloyin sa iyong kaliwanagan. Kaawaan mo't pagindapatin kaming lahat na makasalo sa iyong buhay na walang wakas. Kaisa ng mahal na Birheng Maria na Ina ng Diyos, kaisa ng mga apostol at ng lahat ng mga banal, si San Judas Tadeo na aming patron na namuhay dito sa daigdig ng kalugod-lugod sa iyo. May pagdiwang nawa namin ang pagpupuri sa ikararangal mo sa pamamagitan ng iyong anak na aming Panginoong Hesukristo. Sa pamamagitan ni Kristo, kasama niya sa Kanya, ang lahat ng parangal at papuri ay sa iyo, Diyos Ama makapangyarihan, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Bilang mga anak na inampon ng ating mapagmahal na Diyos, lakas loob natin ngayong dasalin ang panalangin itinuro ni Jesus sa atin.
Hinihiling namin kami iadya sa lahat ng masama, pagkalooban ng kapayapaan araw-araw, iligtas sa kasalanan, at ilayo sa lahat ng kapahamakan, samantalang aming pinananabikan ang dakilang araw ng pagpapahayag ng tagapagligtas naming si Heso Kristo. Panginoong Jesucristo, sinabi mo sa iyong mga apostol, kapayapaan ang iniiwan ko sa inyo, ang aking kapayapaan ang binibigay ko sa inyo. Tunghayan mo ang aming pananampalataya at huwag ang aming pagkakasala. Pagkalooban mo kami ng kapayapaan at pagkakaisa, ayon sa iyong kalooban, kasama ng Espiritu Santo, magpa sa walang hanggan. Amen. Ang kapayapaan ng Panginoon ay laging sumainyo, At sumayo rin. maghangad at magbigayan kayo ngayon ng kapayapaan sa isa't isa. Mga kapatid, naririto si Heso Kristo, siya ang kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, mapapalad ang mga inaanyayahan sa piging ng kordero. Panginoon, hindi ako karapat-dapat na magpatuloy sa iyo, ngunit sa isang salita mo lamang ay gagaling na ako.
ang liwanag, nagbibigay ilaw sa mga bulag. Kami lumalapit sa iyong pag-isupang makakita. Tubig ng buhay maglalakbay sa bagong buhay. O Jesu Cristo, pasasan mo ang aming alay. Bukal ng pag-ibig, nagbibigay kulay sa buong daigdig. lumalapit sa iyong pag-isupang maangahan. Tubig ng buhay maglalakbay sa bagong buhay. O Jesu Cristo, pasasan mo ang aming alay. Manalangin tayo. Ama naming mapagmahal, kaming iyong pinapakinabang ay maging mga anak mo nawa sa turing at sa katotohanan sa matapat naming pakikinig sa iyong anak na aming tagapamagitan kasama ng Espiritu Santo magpasawalang hanggan. Amen. Magsiupo po ang lahat para sa announcements. The Feast of the Santo Niño is a nationwide celebration very unique to the Philippines. This year, we celebrate the Feast of the Child Jesus next Sunday, January 19. Our parish joins the rest of the nation in commemorating this feast of Santo Niño with a Triduum on January 15, 16, and 17, Wednesday, Thursday, and Friday, before the 6:30 evening masses. Also, starting with the anticipated Mass on Saturday, January 18, and all Sunday Masses on the Feast of Santo Niño on January 19, children will be blessed and gifted with sweets and candies toward the end of each Mass. Along with this line, may we enjoin all mandated organizations and you, our parish community, to donate sweets or candies before Friday, January 17, so these can be packed,
for distribution to our children. Thank you. Please all stand. Sumainyo ang Panginoon. At sumayo rin. Iyuko ninyo ang inyong mga ulo para sa panalangin at pagbabasbas. Ang Diyos na tumawag sa inyo mula sa kadiliman upang kayo ay makarating sa kanyang dakilang kaliwanagan at magpatatag sa inyong pananalig, pag-asa at pag-ibig ngayon at magpasawalang hanggan. Amen. Kayong mga tagasunod ni Jesucristo na nagpakita ngayon bilang liwanag na nagniningning sa kadiliman, ay siya nawang magpagindapat na kayo'y maging ilaw para sa kapwa-tao ngayon at magpasawalang hanggan. Amen. Sa hantungan ng inyong paglalakbay, ay inyo nawang madatnan ang pinaghanap ng mga pantas na may talang nangunguna sa daan hanggang matagpo ang maligaya si Kristo na liwanag buhat sa liwanag magpasawalang hanggan. Amen. At pagpalain kayo na makapangyarihang Diyos sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Ang ating Santa Misa ay natapos na. Humayo kayo ngayon sa kapayapaan ni Kristo. Salamat sa Diyos. Umayo tinayag Purihin siya, at ating ibunyag. kawitan siya. Pagliligtas ng Diyos nasa krus ni Jesus, at siyang sa mundo'y tumubos. Langit at lupa siya'y papurihan, araw at ala siya'y parangalan. Ating pag-iwang pag-ibig ng Diyos at ng land. Hallelujah! At isigaw sa lahat, kalingan niya'y wagas. Kayong bukhat sa lahat, pag-ibig niya sa inyo ay tapat. Halina't sumayaw, Buong bayan, sabay sigaw. nalimutan. Ang gayan ng aking singning ng bituin, liwanag